Palit kayo pa ito mga kuan. Ulo ka yung anak. Hindi atro kas bahay mabilin. Oo, atro ka dito maghinlo. Para taas at tuling. Ano mo ba mo sa buo? Pagkuro ka sa? Ha? Mawa ka. Ha? Mawa ka. Ako mawa. Good ka, Jo. Huwag mo punawas Amerika. Huwag mo punawas Amerika nga nagka ng Amerika. Kani ba kapag kanina? Patong ko kumimus. Kumuhin na. At sinas ka man ay Bulacan. Gabok mawa dito. Ako na naman may love. Distahir ako. Yan, yari ko pero tabangan ka. Mga ingana. Hindi. Hindi ko masukot ka mo yung ringki. Dito mo niya ako. Ingana. Oh, grabe ka aliwanos. Kari kari ipatimbang. Pila, kari. Ipatimbang ba? Grapes dito na green. Ito. Di man ako magtimilina. Hindi na di man magtimilina. Magkano dito mo? Ikwenta mo po sa dati. Ala, grabe hindi nga lango ngayon. Ang dami. O, ito man sa parin. Nga nung gitawag din Super 8. Selfie man eh. Nansa kay dito utso man kunin mo gipanguyaban. Super. Mo di ay pero nando ka Super 8. Bubuy. Grabe bisig na dan hindi hangga pilangaw sig sunod-sunod. Dito po grabe dagara langaw sa palibot. Ano barong panahuna? Ano yung gikuling-kuling dia? Madik sarap. Kani sinigang sa gabi. Kari. Ito na. Saan mo na sila? Magsinigang. Sabi nga nang madik sarap. Bitsin ang tato. Kani. Ano ka na hamin sa kalimula itim. Hindi mo katubang sa init. Okay. Kana lamang silver swan. Orang mo ganyan. Kabog pa. Ito tignulo ka na. Kana silver swan. Asa? Kami yan ganito. Isa. Ano ko, wala ko. Isara ka na ko. Kana lamang daw kagalog. Ako na sa magkalisid na ka. Kenapa yung mag-ilok-ilok? Ya. Hindi mabak dito. Ngayon, nagkatagpurma. Nagkabagoon. Pagin na lang, wala ka manihagdanan ka mo matag mati uro. Ay, ito, sige, lakawan nun
balay. Ano harap ito sa ginutsbay, nagdabos. Napi kamuti. Napi baranggoy. Nama sila mga ganamos dan hiri ay. Wala. Alag saging. Nah, para 55. Sa kasimpi. Cinta og sabaki kumahaw. Sabar kayo sa? Mga man sila na lata-lata lagi. Ano ka? Apa? Taro, nagtubaan man eh. Talong. Nagtubaan pa ng talong. Wap-wap. Minat kamu tak? Lalu Ano kalapot? Nakakuha ka mo tukil. Man. minat juga. Apa dah gitu lah gunit. Ang kalapot na. Tiga lah gunit minat. Tuloy lang mati ah. Bagus lang tu. Kujabi. Ang init lagi. Init na pangalan. Kuang sa anak-anak. Lantan ka? Kuang sa anak-anak. Sebenarnya bagiin po ko. Lar, bagiin po ko. Buat ako sila bahan. Nagpalon rin ang mislimol din ha, kaya di na mada dengan rin gawa ko. Bukas ako sa magresibo. Hadla ni Will. Harkan si makadaling yung kuwil na palit, nipis. Doon naman na snigs. Yan nagkahidyaman. Ito pa, mga hawal no? At ang hiluto man sa pagdag. Nagkukuhan, ito kasi yung oil. Ano nga, buwan ng tsura. Nagdato pa. Barak. Tanawa na ki. Oh, bunaw. Ay mga tapuan. Palaban, mga tapuan. Buti ka tagang kamot. Mga tamat. Palaban tayo, mga tamat. Man, depende mo yan sa trabaho kung pagod na. Hala! Abot ko. Abot ko na des mo. Ayan ang pagka mga tamad. Mga tamad din ang palaba. Pagod lang yan sa buhay. Ay, Ginoo ko. Salamat sa Ginoo kaya upad ko nito kipadus mo. Kapit ko si Kadyo ko. Legit to legit. Sukli. Mabili na din sukli. Kapoy dah mata. Mulian ya, yang resam. Ha? Ano mulian? Pero sa ipat na lang magkabuo. Tak lagi gelantan tu. Ha? Gelantan mo. Pag yan, nagtambaw. Gelantan mo tambah. Paracetamol, 5 na antibiotic. Ah,
Nay mo palit limula. Nagkasap dyanan. Wasay abri og malaman. Sayang, bayad ka kung ano kung pa. Bisag nagkusabit, di kasi mo pahuway. Naman dahil. At nila matibay. Kira matibay. Mura mo pag nay. Busog mo ko. Mura mo pag nay. Ang pwede ko naman. Mura mo pag nay gibuhi 20 ka buo. Napura mo na ka iring. Sana lang makabuhok di na ka mag. Asa na pagtuhog. Isa ka? Isa? Kamera mag ha. Tengah rata limul. Dapat mag-isa isa ka lang. Kamera ay. Awas siya kita pag limul pun. Hindi mo po nung pahuway. Ba na? Dan tapi adlaw sa pahuway. Ini ka Domingo unta. Kay kanang Domingo adlaw na Ginoo. Sing simbala. Nandun na ba? Tato ma. Grabe na po ng imong lawas. Sobrang po ka bakbakan ka. Mura mo gadzag na gibuhi 20 ka buhok bata. Hawa ra ba dyan? April nag-gusto. Kumakuha ha. Bata. Hindi ko limul. Palit kung manok na gatos ka na adlaw. Hindi mo kamat gali. Nanghabag nga tusok sa timpla. Sobraan mo parang imo nga. Saan dapat pahuway? Karang Domingo way abri ha. Kaya musimba. Away ko, tagay ko. Asa mo ka? Di lagi. Saan sa kami mong kinabuhi? Wala man na napao. Sabat nagwa ko rin eh. Wala na boss? Kaya makabad ng iyo mo. Sige siguro kang tagay-tagay. Ano ka na magkabalik ka na kasa? Asa? Ano kasa? Lalaki. Tutong ka na? Wala. Sabot na libo la sa Domingo. Tutong na? Iba. Well, sarado sa ka Domingo sa buntag. Ikaw ito yung mag-abri. Kaya mo simpa sa sa buntag. Wala mo? Lagi yung dyan sa amang pagsa ng imong lawas. Lagi nagkusabi. Nagkusabi lagang harang nung esposo. Di lagi makilang na ng bugnaw. Hindi na ito bang sa iyo, inang bugnaw. Ano? Tampaw. Ina bakterya are mapatay sa tingin sa kubugnaw. Hagamot kasi katang hinutol. Awara niyo. Hindi ito magnana, di mag-pos lawas. Relax mo. Relax. Hindi po mag-abusan sa lawas lagi. Wasa tayo tinda ugma. Wasa tinda ugma at itos kuan, antipulo. Magpahangin tayo dito. Ha? So, Ma, gusto mo? Ano? na mura mo dito sa may ibuhi 20 ka buong bata. Di din sa mo kuan dyan, pahuway. Abi tingali